Kitzhentv. Ngayong araw ay aking lulutuin ang request ng nanalo sa nakaraang 500 peso Friday weekly giveaway. Ito ay ang Bilo Bilo. Mamaya ay malalaman nyo kung sino ang maswerteng nanalo ng 500 pesos. Tara na! Narito ang mga ingredients. 2 cups glutinous rice. Ayan, nabilog-bilog ko na. 5 cups of sago. Pero depende na rin sa inyo kung gaano karami ang ilalagay nyo. 3 pieces banana. 1 and 1/2 cup sugar. 5 pieces langka. 1 piece purple kamote. Depende rin sa inyo kung anong klaseng kamote ang inyong gagamitin. At isang can na gata. Ngayon ay magpakulo ng 8 cups na tubig. Pag kumukulo na, ilagay ang sugar. Pakuluan ng 3 minuto. Then ilagay ang kamote. At sago. Takpan at pakuluan ng 5 minuto. Pagkatapos, ay ilagay ang mga sumusunod na ingredients. Takpan ulit at pakuluan ng 10 minuto. Then, maghanda ng 1 tablespoon na glutinous rice. Tunawin gamit ang 1/2 cup cold water. At ihalo sa bilo-bilo para maging thick o malapot ang sabaw nito. Ayan, luto na. Ayan, luto na ang Bilo Bilo. Tikman na natin. Mukhang masarap. Purple ang ginamit kong kamote sa ngayon. At ayan, may langka. Super sarap. Sarap. Maubos ko to. Isa pa. Super. Swerteng nanalo ay si Congratulations! Para maklaim ang prize, kontakin lamang ang sumusunod. Sa mga hindi pa nanalo ay may chance pa rin kayong manalo ng 500 pesos. Kung paano sumali, sundin lamang ang mga mechanics. Don't forget to click the like button and subscribe. Thanks for watching.